Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakabe of Kamaonga Zero starts now! Kami ang Kamaong Ase. Misencounter sa Samar, hindi sinasadya ayon sa Pangulo. Mga nasawi, bibisitahin. Build of infra projects, pinabibilisan na ni Duterte. Pangulo walang karapatang bastusin ang anumang relihiyon ayon sa mga mambabatas. Magnificent Seven, isinasapinal na ang impeachment laban sa 8 Supreme Court Justices. 500 empleyado po ng PCSO isinailalim sa drug test. Mandatory drug test sa mga elected officials pinabura ng ilang senador. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito, si Errol Dakabe. Kakaiba po itong ating Tuesday night. Kumusta kayo sa mga oras mong ito? Welcome sa ating pang Martes na edisyon po ng Palatuntunang Kamaong Zero. Sana po ay okay po ang lahat, especially ang mga kanina pa ho nakaantabay sa ating palatuntunan, mga OFW, mga best friends po natin na kanina pa naghihintay sa ating live broadcast ng Leader News Philippines. Salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating programa. Sa mga nasa Metro Manila and neighboring provinces, good evening to all of you guys. O bueno, ang ating mga contact number sa studio ay 0927-494-2175 sa mga Globe users at sa mga smart subscribers po ay 0949-736-5000 at muli, iniimbita po namin kayong i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at mag-comment kayo, then you share it to your friends para mas marami po ang nakakalam ng mga totoong nangyayari sa ating bansa. Buong pwersa po ng Leader News Philippines, katuwang po natin sa paglilipad ng matayag ng ating palatuntunan. Siyempre ang ating mga piloto sa gabi pong ito, Engineer Oliver Licop and Theo Villamil. Sa labas po ng ating himpilan ang mga ubod-sipag na mga Leader News Patrol. Salamat po sa inyong lahat na patuloy pong nakasilip na sa ating palatuntunan. At sa gabi pong ito ay may special guest po tayo na makakasama sa ating pagtatanghal. Pag-uusapan po natin tonight ang nalalapit pong modernization na o minamadaling modernization na po ng transportation sector sa Pilipinas. Especially ang nagiging subject matter po dito ay ang modernisa. Ayan, kakaibang Tagalog talaga ng mga jeepneys natin, yung pambansang jeepney natin na makulay. Sinasabi po kasi ng DNR, most of the engines used in the jeepneys are pollutants. Ayan, sige, pabatiin ko muna ang ating guest tonight na matyagang sumadya po sa ating studio. Nasa ating himpilan po ngayon ang isa po sa tunay na nasa transport sector. At talagang siya po ang nagmamaneho ng kanyang sasakyang ipinaghahanap buhay everyday. With us tonight is Architect Josefino Pinoy Bautista. And he's one of the officers of the PNR Victory Hillside Operators Drivers Association. Architect Pinoy, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po, Kay Errol, at saka sa lahat po ng mga nakikinig o nanonood ngayong gabi. At sa lahat po na naka-online doon sa Facebook na Leader News Philippines. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you, sir, for joining us tonight. Okay, so ang ating survey question din sa gabi pong ito, Architect, ay
Sa tingin po ninyo, sino ang may pagkukulang sa naganap na misencounter? Sino ang may pananagutan sa naganap na misencounter sa pagitan po ng mga sundalo ng Philippine Army at ng Philippine National Police? 6 po ang namatay kahapon ng umaga. Bala ng gobyerno, pinatay tao ng gobyerno. At sa bakbakan lumalabas na tila yung mga pulis ay hindi nakaporma ho sa mga sundalo. Oo. So sa tingin po ninyo mga kapatid, sino itong itanong natin na architect sa mga viewers natin tonight para makasali po sila. Ano po sa palagay nyo? Sino ang may pananagutan sa naganap na misencounter sa pagitan ng Philippine Army at ng Philippine National Police dyan po sa probinsya ng Samar? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, ang ating FB page po ay nandyan. Pakilike po ninyo, mag-comment kayo sa ating message box ng Leader News Philippines. Hello sa aking pamangkin. Good evening pamangkin. Brian Consulta na nasa ka ba Brian ngayon? Nasa Makati ka ba? Sabi niya, Tito Errol, magkano bang magpa-advertise dyan sa programa mo? Wala kang po problemahin, Brian, dito sapagkat ang Leader News Philippines ay talagang tumutulong sa mga young entrepreneurs just like you para umasenso. Alright? So, sige! Oras natin, 23 minutos na po makalipas ang alas 9 po ng gabi pa. Sintabi po at pasensya muna at medyo na late tayo. Nais muna nating batiin ang ating engineering department sapagkat naging matagumpay ang ating technical testing ng ating bagong sistema ng live broadcast, remote live broadcast. Napanood po siguro ninyo yung remote broadcast ni Pastor Ram Gamboa, ang head anchor po ng Bible Cafe, na nasa satellite studio siya at yung kanyang mga kasama sila Brother Fernan ay nandito po sa main studio natin. And with that, congratulations sa ating engineering, Engineer Oliver Licop and Teo Villamil na gumawa ng paraan para maipakita natin na kahit malayo man, ika nga'y malapit din. Areglado, so abangan po ninyo mga reporters, ha? Oo. May tagay daw yun mamaya. Sige, ayos. No problema. Okay. Sige guys, unahin muna natin ang report ni Nolan Ariola na kanina pa nakaantabay sa atin para maghatid ng report sa ating palatuntunan. Hi and hello muna. May report si Nolan sa atin. Hello muna sa ating mga kanina pa nakatutok sa ating palatuntunan. Sino-sino ba ang mga nakasilip kanina pa? At nang mabati natin, Architect, mamaya yung mga gusto mong batiin, ha? Sige po. Yan. Marami ang nanonood sa atin. Good evening to you, best friends, mga kaibigan nating yan. Hihinaan natin yung audio. 0927-494-2175 ang ating globe number. At ang ating smart naman po ay 0949-736-5000. Okay? Unahin ko muna ito, Architect, ng mga reports natin para wala nang para tuloy-tuloy tayo mamaya sa ating palatuntunan. Ulitin natin ang ating survey question, mga kaibigan at mga kapatid. Sa inyong palagay, sinong may pananagutan sa naganap na misencounter ng Philippine Army at ng Philippine National Police na ikinasawi po ng 6 na pulis at 9 na iba pa katao? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay. Kung wala pa si Nolan. Wala pa si Nolan. Si Jojo muna siguro. Habang nagre-ready si Nolan. Architect, balikan ko muna si Architect. Architect, you're representing PNR Victory Hillside Operators Drivers Association. Mga gaano po karami ang grupo po ninyo, Architect? Unang-una po, magandang gabi ulit sa lahat po ng mga
nanonood o mga nakikinig diyan sa PNR, dito po sa buong Baguio, yung transport group, hindi lang po ang PNR, hindi Yes. lang po ang Hillside, kundi sa lahat po ng transport group na nanonood ngayon. Yeah. Sa amin pong grupo, around 80 lang po yung mga members namin. Apo. Doon po sa may mother association po namin, which is yung Alliance, almost siguro po mga membro lahat, mga around 1,000 po siguro. Thousands. Okay. Marami. Marami po. Marami. Okay. Matagal na pong pinag-uusapan itong jeepney modernization na architect, ano? Yes po. At I'm sure may kanya-kanya kayong kuro-kuro nito, no? May posisyon na kayong nabuo. Para po sa mga manonood, architect, kayo bang mga operator drivers sa Benguet, sa Baguio, sa inyo pong asosasyon, ano po ang inyo pong damdamin when we discuss at pinag-uusapan po itong transport modernization, sir? Sir Errol, ganito po yan kasi Mm-mm. lahat po ng mga operators actually gustong magpalit ng bagong sasakyan. Apo. Kasi po, sa tagal-tagal na po ng panahon, sana po matutuloy yung balak nila na papalitan. Kanya lang po, hindi po yan ganyan ka-abrupt. Kagaya po nung sabi nung mga iba kong kasama, Apo. yung sinasabi po ng gobyerno natin na modernization, matagal na po nagmo-modernize ang mga jeepneys natin. Yung AC po, yung 6-seaters lang. Umpisahan natin sa Kalesa, tapos naging jeep. Yung pong nung panahon po ng mga Amerikano, kasi doon po natin kinuha yung design ng mga sinuunang military jeep po nila. Ngayon, in-improve po natin yon na naging AC type po, yung 6-seaters lang po. Hanggang ngayon po, pag napapansin nyo po, yung mga colorful na jeep natin ngayon is na-modernize na po yun. Kanya lang, ang problema po dito, wala po yung sabi nilang, sinasabi po nila na Euro 4 engine, yung mga bagong engine, dahil po yung mga ginagamit karamihan ng mga jeepneys natin, yung mga ginagawang jeep is second hand po na engine. Wala pong, bihira po yung mga Brand new. Yes, sir. Sabihin. Ang brand new lang po yung mga Katawan. kaya po may problema po dito, yung tinatawag po nila na maduming usok na buga ng mga engine po natin. Yes, sir. Well, actually meron pong solution tungkol po diyan. Yan, oo. Kasi ang gobyerno, ang tingin nila, kailangan totally i-phase out yung jeepney. Bagamat marami siyempre ang damdamin dyan, ano? Merong mga nagsasabi, teka muna, that's our Pinoy identity. Bakit natin aalisin yan? Bakit tayo magpapalit ng gawang So, mga ganong sir. But may mga batas kasi, sir, na babangga doon sa sa maintenance ng ating pambansang jeepney, especially yung Clean Air Law, no? Apo. Matagal na pong nabibinbin ang total implementation ng Clean Air Law because of non-compliance of some sector. Apo. Ayan. So ang madalas na napag-uusapan kapag air pollution na po ang nakikita, napag-uusapan madalas yung mga nasa transportasyon. At isa na dyan yung hanay ng mga jeepney. Paring Hill, naka-air na ako, naka-online tayo. Hindi kita makausap sa standby ka, patatawagan kita. Okay. May latest update kasi doon sa architect sa nangyaring misencounter sa Samar. Apo. Oo. Mamaya tawagan natin si Hill Tamayo at may latest development yata dyan. Wala pa si Nolan sa si Jojo.
Bakit kaya na sabi ng mga matatanda na pingyente? Na pending sa English. Kumusta ang ating mga reporters? Bakit na tatagalan silang pumasok? Okay. So, balikan ko si Architect. Architect, bagamat kayo, tell us, hindi naman kayo sarado sa modernization. Hindi kayo sarado. Hindi po. Opo. Bagkos kayo ay open-minded dyan. Nga lang, bakit sobrang bilis naman? Opo. Kasi we understand, of course, ang tatamaan dito, mga unit na hindi naman parang over-the-counter mo lang mabibili. Na parang namalengke ka, may dala kang 500 piso, may mabibili ka na. Hindi naman eh. Libo. Yun nga po, ang sabi po nila, yung sa DOTR po nung nag-meeting kami sometime last year po doon sa may LTFRB. Opo. Yung isang unit po na nasabi po nila na brand new is Magkano daw? 1.2 to 1.6 million po. Ang problema po doon, yung programa po nila, ginigiit po na sa bangko po namin iloloan yung mga unit na yon. Pero in reality po, ang kita po ng jeepneys, kasi public transport po, mababa po yung kita lang. Sa amin po dito sa Baguio is ang gross po na sa isang araw is around 900 lang po. Ay kung nagba-boundary ka lang. Oo, ang boundary po nila is 5 to 600 po. Depende po dun sa ruta na... Sa ruta. Katulad po dun sa amin sa PNR is 400 po ang boundary at saka 500. Ayun. Kasi po hindi naman po yung kagaya dun sa Maynila na loop service po sila. Dito po sa Baguio kasi, ang style po nung biyahe dito sa Baguio, from barangay, sa morning po, from barangay, dadalhin mo yung pasaheros dun sa downtown. And then after po nung hapon, pag hapon na, rush hour, yung dinala mo po sa downtown. Saka pa lang babalik. Yun po yung ibabalik mo. Ibabalik dun pauwi sa mga barangay nila. Ganun po ang style dito. Kaya hindi po parehas yung kita doon sa Maynila. Natuloy-tuloy. Natuloy-tuloy po. Ikot ng ikot. Akyat baba po yung pasahero doon. Kaya ang projection po ng national government is 600 passenger a day ang kwan po nila. Dito po sa probinsya, iba po. Limited. Hindi ganun karami. Hindi po ganun karami. Therefore, hindi din ganun kadami ang income. Hindi rin po. Ayan. So, yan ang problema na dapat maiugma, maiakma sa programa na habang kayo naman ay hindi kontra. Ayan. So, ang tanong dito, paano magiging magaan just in case yung access sa financing kung gano'n na nga ang mangyayari nang hindi kayo mahirapan at hindi naman kayo parang hinold up sa interest. Ayan. Sige, mamaya balikan natin yan, Architect, because that is a very critical issue na dapat ay maliwanagan. Kasi nalalabo, alam mo, kapag wala kang pambili, lahat ng paraan ng pagkontra, gagawin mo eh. Wala ka eh. Kukontra ka talaga eh. Wala eh, walang pambili. Pero kung magkaroon sila ng sapat na paraan, assistance na mga dapat tumulong, di ba, sir? Making everything easy for the transport sector to access to the needed financial support. Palagay ko'y magiging mabilis ito at walang maraming usapan, ano? Bagamat may iba pang issue na medyo concerned kayo dito sa Benguet, especially yung design ng katawan ng sasakyan. Balikan natin yan mamaya, Architect Pinoy. Mga kaibigan, 36 minutes makalipas na po ang 9 o'clock ng gabi. Ready na si partner Hil Anesito Tamayo live mula sa Tacloban City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Alamin natin ang latest update sa nangyaring mission encounter po ng Philippine Army at ng PNP na nagresulta ho kahapon sa pagkasawi ng 6 na mga pulis at pagkasugat po sa 6 na iba pang mga katao. Anong latest update dyan? Development Partner Hill, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Hill? Hindi pumapasok. Hill? Hello? Over volume na. Over volume. Baba mo yung volume. Hill? Saglit ha, saglit. Tawagin natin ulit, bro. Putol-putol yung signal. Mahina yata yung kondo sa lugar niya. Saglit lamang. Si Hill Tamayo ay may latest update tungkol sa mission encounter. Hindi natin maintindihan yung signal niya galing sa Tacloban City. Siya yung ating regional head ng Leadernos Philippines sa Visayas area. Alamin natin ang latest update. Standby po kayo. Ayan, sige. George Manlapas, good evening. Salamat sa panonood at ayan. Sino pa mga nanonood ngayon? Message po kayo sa mga nanonood, ano? Angie Puso, good evening to you. Salamat sa panonood. At thank you for always being there. Yan, sige. Ready natin ulit yung signal at linya ni partner Hill Tamayo. Nasa Tacloban yan, sir. Si Hill Tamayo, yung ating Leadernos regional reporter. Okay. 0927-494-2175 at 0949-736-5000 ang ating mga telepono. I-like nyo rin po yung ating FB page ng Leadernos Philippines para marami ang makaalam sa mga nangyayari sa atin. Okay. Oo. Medyo medyo malabo yung signal ni Hill. Balikan ko muna si Architect. Bago pala ang lahat, salamat muna sa Long Ridge Philippines. Nagagapay po natin sa ating Public Service Server Day. At ang ini-endorse kong malakas ay yung PICAP natin. Yung PICAP na kino-convert po yung ating ordinary water into alkaline water. Nakakasolve po yan sa mga problema sa bituka, sa tiyan, hyperacidity, na hindi po napapagaling ng mga gamot galing po sa mga butika, sa mga drugstores. Subukan po ninyo ang PICAP ng Long Ridge Philippines. Dito po sa atin, available yan. At yung mahiwagang kape natin, nakaw, talo ang Viagra. Wala pang side effects. Yan. So, sige. At once again, yung ating imbitasyon, ilang araw na lamang po sa darating ng Friday, yung ating second mobile journalism workshop na gagawin po natin sa Lua Conference Hall sa Tandang Sora, Quezon City. Ilang upo na lamang po ang natitira and seats are just limited. Doon po sa mga interesadong sumali po at umattend ng second mobile journalism workshop ay mag-register po kayo sa ating page. Sa ating page po ng mobile journalism workshop. Ilagay po ninyo ang inyong pangalan saka yung contact number para may reserve po kayo ng upuan sapagkat limited seats po ang ating inihanda para sa mga a-attend, no? Yung mga nangangarap na maging reporter but hindi sapat po ang kaalaman, hindi naman po nagkaroon ng pagkakataong magkaroon ng degree sa journalism, sa mass communication, or whatever similar and related course, magtuturo po kami ng professional way of news writing and news coverage using the mobile phones. Kakaiba po ito, no? Kakaiba po ito. So, samantalahin po ninyo at ang pinakamaganda po rito, wala po kaming sinisingil kaya't wala rin po kayong babayaran. All you have to do is to bring your body, bring yourself there and attend the whole day workshop at marami po kayong matututunan sa upcoming second mobile journalism workshop.
Diyan po sa Lua Conference Hall sa Tandansor at Quezon City sa June 29, Friday 2018, alas 8 hanggang alas 4 po ng hapon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, ano na si Partner Hill. Nag-reset daw po ng telepono. Sige, para maliwanag na marinig natin yung kanyang kwento ng latest development sa Maze Encounter. Hindi ko talaga mawari. Lahat yan, may mga intelligence community. Ang PNP, may intel. Ang militar, may intel. Bakit sila magsasagupa? Ayan. So, it's really a sad incident na hindi dapat nang mangyari at hindi na dapat maulit, Architect, ano? Balikan ko nga tayo si Architect. Architect, may sinasabi ang samahan po ninyo that you have a suggestion, especially sa disenyo ng body ng balak ipalit na sasakyan sa jeepney na fit po sa ganitong uri po ng lugar na bulubundukin, hindi naman malapad masyado ang kalsada. Kayo po ang magsabi sa mga mambabatas nating nanonood ngayon, ano po ang inyong suggestion? Ang suggestion ko po diyan ay katulad po nung design na sinasabi po nila sa Maynila. Sana po yung design din na para dito sa mountainous region is iba po, kasi po ang Maynila is wide po yung maluluwang po yung kalsada nila. Yes. And then pwede po yung pintuan na sinasabi ilalagay po sa may side. Dito po sa Baguio, sa Cordillera, ang problema po doon pag inilagay po natin doon sa side yung pasukan at labasan ng mga pasayeros natin is halimbawa po doon sa ibang lugar dito, doon na lang po sa may Engineers Hill dito sa Baguio City. Yung kalsada po doon isigsak yung pong dalawang sasakyan na magkakasalubong, itaman-tama lang po. Mga 5 inches lang po ang pagitan namin. So kung gagawin po natin doon sa side yung exit at saka entry niya, hindi po makakalabas dahil po yung sa isang side, sa right side po, pader po yung lalabasan niya. So, yes. So pagka po huminto kami at sa side yung labasan ng mga pasaheros, obligado kunin po namin yung buong kalsada para lang baba ng pasahero. Ang magkakaproblema po yung mga paakyat, sigurado po matatraffic at saka yung sumusunod sa amin. Tama po. Kaya ang gusto po namin dito, meron po kaming design, hopefully na ibigay na dun sa kinaukulan kay Senator Grace po. Sinabi po ng LTFRB noon, sila Sir Natividad, na dadalhin daw po yun. May design po kami dito. Yes, sir. Yung design po dito kasi, ki-inorelate namin sa design, sa building design po, sa standard ng building house, yung bahay po. Na building plan yung ginamit po namin dahil po yung height po ng mga bahay dito is from yung rough pa po dun sa flooring niya to yung top bottom of beam is 3 meters po yun. Kaya po pagka tinasan po natin ng more than 3 meters, yung height nung yung modern jeep na gagawin is... kasi ang gusto ng gustong standard ng DOTR ay yung nakakatayo yung tao sa loob. Opo. Ang problema po doon, hindi namin may papasok doon sa mga garahe namin. Ayun. Pangalawa po, yung sinasabi nila na kuha kami ng wide space na doon po kami gagarahe. Lahat-lahat po yung mga sasakyan namin, yung sa amin po sa Hillside at sa PNR is around 80 po kami doon. Maluwang-luwang po na espasyo ang kailangan namin. Problema po dito sa Baguio, wala pong maluluwang na espasyo. Wala na. So ang
Pwede pong pagkuhanan siguro sa somewhere in La Union, Lagilian po. Napakalayo na, no? Napakalayo po yun. Opo. Kasi bibiyahe po kami, kakarga kami, manggagaling pa sa La Union. Paakyat po dito sa Baguio, samantalang yung trip lang po dun sa amin Opo. 15 minutes lang po from downtown going to barangays. 15 minutes mo, less. May less pa po. Kaya magkakaproblema po tayo doon. Marami pong parameters na sinasabi itong modernization program ng ating gobyerno. Opo. Although maganda po yung kanila, Yung purpose. yung purpose po nila. Yung intention. Pero marami pong Dapat i-consider. i-consider. At hindi lahat ng lugar ay pare-parehas ang sitwasyon. Opo. And they should have considered that, especially nung nagsasagawa ng consultation. Parang wala kasing mas aktibong konsultasyon bago yan nabuo yung batas na yan Opo, meron pong ginanap na consultation dito sa Region 1. Opo. Including Cordillera. Pero sa Subic po pala Ginanap. Nako, yung Subic is different from Cordillera. Hindi po kami na-inform dito. Kita mo na. Meron pong Consultation, dissemination po doon tungkol dito sa modernization. Yan ang problema pagka yung bang nagmamadali ang iba. Na lahat ay hindi hinihintay, dapat hintayin lahat. Nagulat lang po kami nung pumunta si Patricio Bengilista, yung isa po namin kasama, doon sa Maynila, doon sa may Senate po yata. Sinasabi na pong pilot project ang Baguio. Kasi po walang consultation, wala pong tama pong proseso dun sa design na sinasabi nila. Opo. So magugulat na lang kayo, i-impose yung design nila na hindi fit dito sa mountainous region ng Cordillera. Okay, so noted sir. Sana may habol natin yan na makorek yung o mai-consider yung sitwasyon dito na yung ipatutupad just in case halimbawa sa Metro Manila must be different from supposedly the design na ipatupad dito because of the different situation. Mga kaibigan, oras natin 49 minutes makalipas na po ang alas 9 po ng gabi. Patuloy po kayo nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Ready na ba tayo? Kung wala pa si Hill, si Nolan muna at saka si Jojo. Wala pa rin. Bakit kaya nababalam yung mga reporters natin? Okay? Sige. So, ang bottom line, sir, sa modernization is to really ensure na yung clean air law ay matutupad. Yun nga po. Yung pagtiyak na, yung batas kasi niyan, gusto matiyak na ang hangin na hinihinga nating lahat, architect, sa buong Pilipinas, and hopefully sa buong mundo nga sana, ay malinis. Hinihinga natin, asawa natin, mga anak natin, kamag-anak natin, lahat tayo dapat ay may karapatan sa malinis na hangin. Gusto natin lahat yun. Oo nga lang, may mga dapat nang ikonsidera na ito na nga yung mga sitwasyon. Now, lahat tayo naghahanap ng solusyon. Kasi gusto naman talaga nating sumunod at matiyak na tayo din ay magiging malusog. Yung kalusugan natin tatamaan dyan So, sa kakahanap po natin ng solusyon, of course, may mga creative minds, inventors na nakakalikha po ng, say for example, the main problem here is air pollution. Sa Baguio, ang problema po ay air pollution na nga. Sa maraming lugar, mga key cities, air pollution talaga. Sa buong mundo, air pollution is a very, very serious problem. So, architect, nung pinakilala namin sa inyo ang Nubitron, isang gadget na nangangako ng ang usok ng sasakyan na hindi pumapasa sa emission test ng LTO, LTFRB ay siguradong papasa. Siyempre, normal sa tao ang magdududa muna. Normal yan Normal yan. Until you see it yourself with your eyes. Ayan. Si architect po ay si architect po ang sumubok muna. Mga kaibigan, ang mga Pilipino ay sadyang ganyan talaga, no? At yung creative minds natin nagagamit sa tama. So, may isang inventor na Pinoy na gustong tulungan po ang transport sector na habang pinag-uusapan po ang modernization,
na namimiligro ang iba dyan na hindi na pumasa sa emission test dahil nga sa mga engine na alam mo naman yan, mga second hand dyan. Opo. Patuloy na pumasa by installing this gadget na naimbento ng isa nating kaibigan. Pinangalanan niya po itong Nubitron. Saglit, ipakita ko lamang ito, arkitek, ha. Okay, sige po. Ito pong Nubitron na ito, isang set po ito ng gadget. Ito po yung air reactor at sinasabayan po yan itong fuel reactor din. So magkaasawa po itong dalawang ito. At ito pong what do you call this, architect? Air reactor po Air yan. reactor ito. Oo. Kasama po nung isa. Dito po dinadaan at itong partner dyan, yung tawag ni Yusik Marquez dito ay yung hangin na dadaan po dito ay magiging kinuryenteng hangin ang tawag niya. Kinuryenteng hangin. And therefore, mas nagiging maganda po yung performance ng engine. Yung fuel po ninyo ay mas na-maximize. Ang engine po ninyo ay protected because of the viscosity is ensured also by this Wonderlube oil. Kakaibang oil po ito na si architect mismo ang pakikwentuhin ko sapagkat siyang pinagamit na namin ito. Kinabitan natin yung sasakyan niya na medyo may problema sa usok. So, ayan, nandito siya. Architect, kayo po ang magsabi. Kumusta po ang sasakyan niya ngayon na kinabitan po ng Nubitron? Ang masasabi ko po dyan sa Nubitron is maganda pong produkto ito. Unang-una po, yung problema po natin sa air pollution at saka yun nga, yung problema po na wala po tayong brand new na makina, engine, ginagamit ng mga jeep, yung mga assembled, locally assembled na jeep dito sa Pilipinas. Opo. Maganda po dahil yung sabi po ng presidente natin, unahin po natin yung mga Filipino inventor, hindi po yung mga dayuhang inventor. Yes, sir. Kasi sa alam ko po, marami pong mga magagaling na Pilipino na gumawa ng paraan at umimbento ng mga kakaibang gadget po, yung mga magagandang gadget katulad Yes, po ng Nubitron at saka yung Wonderlube, yung oil na sinasabi. Ako po nung last year po, mayroon pong pumunta dito sa amin, nakiusap sa amin, nag-i-introduce po ng gadget, yung tinatawag nilang yung muffler po ng sasakyan. Yes, sir. Catalytic converter po, made in Italy. Kanya lang po, ang trinitreat po noon is yung usok na po na galing na sa engine, na maitim na po. Yes, sir. So, ibig sabihin po nung gadget na yun, sinasala lang po yung usok sa dulo. Samantalang ito pong Nubitron natin at saka yung Wonderlube, Yes, sir. bago pa po sunugin yung crudo, yung low class na crudo natin, iti-treat na po niya. Yes. Kaya nga po nung sinuggest ito, nung inintroduce sa akin ito, sabi ko pwede ito dahil nga po yung makina, bago pa pumasok dun sa makina, yung hangin at saka yung crudo, na-treat na. Na-treat na. Kaya na-prove ko yan dahil po bago po namin ikabit yung Nubitron at saka yung ilagay yung Wonderlube, itong tatlong magkakasabay na to, tinisting po namin yung sasakyan ko. Yes. Talaga makikita mo po yung usok na medyo maitim. Medyo maitim. Although yun pong sasakyan ko Pasado naman. 1 year lang po na Overhaul. Oo. Oo. Kaya sabi ko, mas maganda kung lagyan ng ganito. Apo. Kaya nung pumunta po si Sir Orlando Marquez at request namin na mag-testing kami. Apo. Binigay naman po namin. Actually, dalawa po kami. Yung isang unit. Singa yung isang kinabitan? Ano na to? Yung mahaba yung jeep? Yung mahabang jeep po na jeep din po na pampasahero. Yes, sir. Kasi na-amaze po doon nung nakita yung
yung buga nung tambutso ko nung Oo. bago ilagay, Yeah. saka nung buga nung tambutso ko nung Nung after na ilagay. Oo, kaya Oo. tinawagan po yung driver niya, Oo. dinala yung sasakyan, Mm-mm. Pinakabitan. Luckily po, mayroon pang isang dala-dala pala. Oo, na gadget. Oo. Kaya na gadget. Opo. Kaya nung kinabit po ito sa akin, yung dun sa sasakyan ko, Mm-mm. ang napansin ko po dun sa sasakyan, Mm-mm. yung una-una po yung crudo. Mm-mm. Yung crudo po na 500, naging 450. Mm. Oh, ang so may difference. May savings ka na May kaagad. savings na po kaagad. Opo. After 2 weeks, bumababa po yung konsumo nung kanya, ng crudo niya. Opo. Ngayon 350 na lang po ang yung usual po na ikot. Yung usual na rota mo. Oho, 350 na lang po. Dati 500. Dati po 500. Naku, talaga naman napakalaking diskwento po Oo. sa gastusin po ninyo. Oho, No? matipid po. At saka yung lakas po ng makina, Opo. talagang maganda po yung hatak ng makina. Mas lumakas. Mas lumakas po siya. Tapos ano na to, yun nga, yung pinaka-importante, yung air pollution po na Nawala yung air pollution. Nawala po. Hindi na po maitim yung usok. Opo. Pagka yung paakyat ka po at pipigayin mo yung accelerator, Opo. may mapapansin ka pero po parang maputi yung lumalabas po sa gasolina. Oo. Hindi na po yung parang lumalabas sa Di- diesel. Mm-mm. Tapos po yung amoy po nung tambutso, yung lumalabas pagka umaandar, Opo. wala po siyang amoy na parang masangsang na diesel. Oo. Parang sabi po ng mga ibang nakakakita kasi ini-introduce ko po sa kanila. Opo. Sabi po nila gasolina yata, may halo yata gasolina yung nilalagay mo. Oo. Sabi ko wala po. Mm. Yung mga bagong sasakyan po kasi ngayon, yung diesel, Mm-mm. may certain percentage po ng gasolina na Mm. nilalagay nila. Mm-mm. Para lang daw po ma-neutralize yung yung maitim na usok. Mm-mm. Ewan ko lang po kung yung Sisirain nila yung makina nila. yung principle po na yun tama po. Oo. Magkaiba po kasi yung gasolina at saka yung diesel. Tama po. At magkaibang disenyo ng engine ng gasolina at saka diesel. Aha. Okay, so mga kaibigan, natutuwa tayo sapagkat dahil sa Nubitron, nakatitipid sa diesel, si Architect Pinoy Bautista na kanyang kinakarga everyday sa kanyang pamamasada. Gumanda ang engine as he said, gumanda ang performance ng kanyang engine and most of all, yung nakikita niya dating itim na usok sa kanyang tambutso, nawala yun at may kunti man na usok, halos puti. Oo. Congratulations sa desisyon mo, Architect, na nagpakabit ka ng Nubitron. Ito pong Nubitron ay isang imbensyong Pilipino po ito na sa mga nasa transportasyon ay marapat na subukan po ninyo ito sapagkat this answers our problem sa air pollution. Mawawala po ang pollution ninyo sa makina, sa tambutso na pinoproblema po natin. Lalo dito sa Benguet, sa Baguio, problema po yan sapagkat mahigpit ang SEC mo, mahigpit yung mga emission testers na nakatago dyan kung saan kanto-kanto, mabubulaga ka na lang. Nandiyan na sila. Ang pinalidad, ang multa ay magkano nga, Architect? Yung first offense po is dati 1,100. Oh. Ngayon po, tinaasan po yata 2,000. Nag-improve na. 2,100 po. So, mawawalaan po kayo ng stress, ng kakaisip na magtago-tago pa, maapekto ng pamamasada po ninyo dahil umiwas kayo sa mga nag-emission test. Nubitron po ang sagot dyan. Subukan po ninyo. Si Architect po ang buhay na patutunan dito sa ating studio. Hindi po ito basta-basta taong yung bang magsasalita ng hindi totoo. Siya mismo ang nakapagpatunay because his own vehicle na pinamamasada ay pinakabitan niya po ng Nubitron. So, sa mga magtatanong, Architect, dito sa studio available yung Nubitron just in case para matulungan natin. Kung may magtanong din kay Architect, pwede niyo pong puntahan si Architect para mas magkatulungan tayo. Pwede kayong samahan ni Architect dito sa studio para makabitan natin ang Nubitron gadget at makatulong po tayo na ang inyo po, ito ang pinaka-purpose dito, mawala ang pollution. Yung problema niyo po sa emission test sa LTO, LTFRB
ay pumasa po kayo. Kasi marami ang hindi talaga, sir, pumapasa. Opo, opo. Oo. Pag hindi pumasa, siyempre, obligado ka kung ano-ano ayusin mo dyan. Libo-libo ang gasto, sir. Nga po. Overhaul, kung ano-ano pa. Then, after, yung pala, hindi pa rin papasa. Minsan, pumasa ka na dun sa nag-voluntary emission test ka. Pagdating naman sa kalsada, hindi ka pa rin papasa. Malaking problema. So, ito, garantisado po ito, mga kapatid, mga kaibigan. Nilalaban po natin ito ng tinatawag na money back guarantee. Kung hindi po nakakapasa sa emission test ang inyo po mga sasakyan, kabitan nyo na po nito, garantisado po, papasa po kayo. Pag hindi po pumasa, ibabalik po namin ang pera po ninyo. No? Ibabalik po namin ang pera po ninyo ng walang bawas. Po, buong buo. So, 3 sets po ito. Itong fuel reactor, air reactor, at yung Wonder Lube natin, that improves the viscosity of your engine para hindi po nagkakagasgasan ang mga metallic parts ninyo, and therefore the long life of your engines will be insured. Architect, sir, salamat po sa inyong pagdalaw gabing-gabi, ano? Opo, opo. Pero mahalaga po itong pinag-uusapan natin kasi ako mismo gusto kita makumusta eh. Ako rin po. So, salamat, sir. But most importantly, ang inyo pong grupo ay nananawagan doon sa mga mambabatas natin, sa mga magpapatupad ng transport modernization, na yung inyong apila Opo. ay i-consider. I-consider especially sa side ng financing, sa side ng design ng katawan. Opo. Sana pakinggan kayo. At uulit-ulitin natin itong broadcast nito sapagkat lagi naman natin kausap dito mga opisyal ng gobyerno. May parating natin dagdag doon sa mga papeles na ipapadala natin. Ano? Opo, opo. Opo. Architect, sige, may mga babatiin ka ba? Baka magtampo sa'yo na pumunta ka rito. Hindi mo bati sila. Go ahead, sir. Binabati ko po lahat ng mga kasamaan ko sa transport group. Yung mga nanonood ngayon, yung misis ko na nanonood ngayon siguro dahil tinext ko siya. Ayun. Si Mrs. Joy Bautista. Nasa bahay na po. Hi, ma'am. Opo. Yung presidente po namin sa PNR Hillside, si Kuya TG. Kuya TG. Fernandez po. Saka, Good evening, sir. Opo. Yung mga lahat po na nanonood dyan sa mga tahanan po ninyo ngayong gabi, magandang gabi po ulit sa inyo. Masasabi ko po dito, tangkilikin po natin tong New Betron produkto ng Pilipino. Ako po mismo, maganda po ang kinalabasan nung pagkabit dun sa sasakyan ko. Yung halaga po na magagastos natin, wala pong anuman yon compared dun sa hangin po natin na Malilinis. nilalanghap, na lilinisin po natin kasi hindi para sa atin lang po yan, para po sa mga anak natin, yung mga apo natin balang araw. Kaya mabuhay po yung inventor na gumawa nito, mga Pilipinong gumawa nito. Sana po dadami pang lahi ninyo at gagawa ng mga magagandang bagay para dito sa ating bansa. Tama po. Hindi lang po yung lahat ng gamit natin ay manggagaling sa ibang bansa. Oo nga. Sana po panawagan ko sa gobyerno, lahat po ng mga matatalinong inventor dito sa Pilipinas. Suportahan po. Tama. Bigyan po ng budget para Tama. lang po tayo naman po ang mag-i-export dun sa kanila. Tama, magbebenta sa ibang bansa ng mga produkto natin kagaya po nito na amazing po yung kalabasan ng mga produkto na to. Tama ka dyan, Architect. Maraming salamat po sa lahat. Thank you, Architect. Mga kaibigan, ang inyo pong napanood ay si Architect Josefino Pinoy Bautista. Isa po sa mga opisyalis ng PNR Victory Hillside Operators Drivers Association. Nakasali rin po sa Alliance of Operators Drivers Baguio Benguet Association. Grupo ho ng transportasyon sa nasabing lugar. Architect, thank you so much. Thank you so much, Thank you, sir. Thank you po. Ulitin natin ito sapagkat as I mentioned to you, ay gagawa tayo ng isang regular program, siguro transport forum, ganun, para pag-usapan natin
regular yung mga problema at makahanap tayo ng solusyon patungkol sa mga issue sa transportation, sir. Thank you, Architect. Okay, magbe-break muna kami, mga kaibigan. Pasalamat ulit tayo sa mga produkto ng Long Range Philippines sa patuloy na pakikiagapay sa ating palatuntunan. We'll be back after some reminders. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. From the studios of Litter News Philippines, Errol Nakame of Kamaong Asero. Nagbabalik po ang palatuntunan Kamaong Asero dito pa rin po sa Litter News Philippines. Ready na tayo, si Nolan? Alright, kung ready na si Nolan, pakinggan na po natin. Let's listen to the latest report hatid sa atin ni partner Nolan Oriolo sa ating palatuntunan ngayong gabi. Yes! Nolan, good evening! Pasok, tuloy ka! Magandang gabi kasama Errol. Nahuli ng Interagency Council for Traffic o IAC ang isang colorum van habang ito ay ipinamasada sa Metro Manila kaninang umaga. Nang inspeksyonin ang sasakyan, nakita dito ang PNP commemorative plate, uniforme ng pulis at unlicensed radio. Sa initial report ng Land Transportation Office, kinumpirma na ang van ay isang private vehicle. Hindi muna pinangalanan ang may-ari ng naturang sasakyan. Kinumpirma naman ng Highway Patrol Group na may mga pasaherong nasa loob ng van nung ito ay mahuli. Ipinahayag ni Yosik Tim Orbus ng Department of Transportation at overall chairman ng IAC ang internal cleansing sa loob mismo ng gobyerno ang isa sa mga layunin ng IAC kasama ang mga leader ng PNP, HPG at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Sinigurong sila mismong nasa serbisyo ay hindi sumusuway sa batas. Dagdag pa ni Orbus na utos ng presidente na alisin ang mga kolorum lalo pang hindi makakalusot ito kung mapapatunayang na pulis o nagpapanggap na pulis ang nagmaneho ng van. Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Nakame, ang Kamaong Asero. Marami talagang ganyan sa Metro Manila, no? Ang iba po dyan ay ang nagmamayari dyan, mga pulis talaga. Kaya nga't ubod ng tatapang na kahit kolorum ang pinamamasada, tuloy pa rin, tuloy-tuloy. So, merisi kayo pag inabutan ngayon ng grupo ng IAC, dahil ang grupong yan ay walang sasantuhin yan. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Once again, yung ating tanong, bagamat gabing-gabi na, no? Alas 10, 11 na po ng gabi. Gabi na kasi tayo nakapagsimula. Good evening kay amigong Samuel. Anong pangalan nga ni partner Samuel? Baka magkamali ako ng banggitin kong pangalan eh. Gusto ko lang matiyak eh. Nasaan na ba yan? Where are you? Takamara ba yun? Si Samuel? Yan. Sige. Okay.
Amigong Samuel, good evening to you. Nasa Nagoya, Japan yata, if I'm not mistaken. Sige, ready na si Jojo? Meron ba siyang... wala pa rin. Let's get back to the line of ni Hill. Para bago natin ituloy itong issue dito para makapagdire-diretso tayo. Yung ating tanong, sino baga sa tingin ninyo ang may pananagutan sa misencounter ng PNP at ng Philippine Army na ikinasawi po ng 6 na pulis at ikinasugat ng 9 katao, iba pang mga tao. Yan. Sa palagay po ninyo, sino ang dapat managot yan? Is it the police or is it the military? Imagine nagpapatrolya po yung mga pulis. Nandun din pala yung mga militar. Kalahin nyo yan. At nagkabakbakan po ng halos kalahating oras. Diyos ko po, bakbakan kalahating oras, mahaba po yun. So, hindi parang lumalabas na walang kalaban-laban po yung mga pulis. Kung ang dala-dala ng mga pulis po ay mga kalibre 45 lang. O kung may, iba ang training po ng pulis sa military. Sapagkat ang pulis, ang training po niyan, sa civilian na area po yan Civilian area na madalas ay sa madalas ay nasa kapatagan. Samantalang ang mga sundalo po ay sanay po yan sa kabundukan Mga rebelde, mga terorista po ang laging pinaghahabol niyan. So, yan po ang naging resulta ng misencounter dyan po sa Samar kahapon po ng umaga. May hinihintay tayong latest update kay Hill Tamayo. Ano kaya nangyari na kay Hill Tamayo? Wala na? Wala na siguro. Pero marami siyang picture na ipinadala kanina. Okay? Samantala mga kaibigan, tinawag po ng Pangulong Duterte na hindi sinasadya ang misencounter sa Samar. Ayan. Yan po ang sabi po ng Presidente. In fact, bibisitahin po ng Pangulo ang mga namatay na 6 na pulis at isasabay niya rin daw pong bisitahin ang Philippine Army. Ginawa ng Pangulong Duterte ang pahayag ngayong hapon sa harap po ng mga bagong halal na barangay captain sa Region 9 sa Zamboanga del Sur. Ang sabi po ng Pangulong Duterte, isasama niya sa pagbisita ang Army para ipakita ang camaraderie dahil hindi naman sinasadya ang naturang insidente. Ayon po sa Pangulo, may tuturing daw na Murphy's Law o ang nangyari na ibig sabihin ay kung may masamang mangyayari, talagang mangyayari o hindi talaga mapipigilan ng aksidente. Ayan, yan po ang sabi ng Pangulo. Sige, so pero ang balita natin, the PNP and the Philippine Army created a special task force to do the investigation what really happened. Bakit nagkaroon po ng misencounter na hindi po dapat mangyari at hindi na po dapat maulit? Yan po ang importante dyan. Ulitin ko both organization has their own intelligence community. So ako, ang unang tingin ko po rito ay failure agad of intelligence or failure of communication. Wag na ang intelligence, communication na lamang. Di ba? Imagine they're both in one area at kung may hinahanap man, Diyos ko po, akala nila, yung hinahanap nila ay yung kapwa nasa serbisyo na pala ang nakaharap. Ikinasawi po ng 6 katao, mga pulis. Tayo, paki-off mo nga yung isang mic. Natatalo yung microphone ko. Paki-off mo nga yung isang mic. Ayan. Ayan. Mas magandang tunog pag sarado yun. Okay, sige. Sa iba pang balita, pinabibilisan po ng Pangulong Duterte ang pagpapatupad ng Build Infra Projects. Sa totoo nga naman, puros tayo balita-balita lamang.
wala pa masyadong nakikitang realization ng build na yan, ano? So naiinip na po ang Pangulong Duterte. Ang sabi po sa mga kasama sa pamamahala ay bilisan. Bilisan. Kasi papasok na po ang Pangulong Duterte sa pangatlong taon ng kanyang termino. Ang 6 na taon po ay sa isang matinong Pangulo po ay maigsi. Maigsi ang 6 na taon. Kaya't lalo't may mga proyekto na hindi naman po matatapos ng 1 taon, 2 taon, 3 taon. There are projects that will require so much time para ma-accomplish. And therefore, kailangan pong bilisan ng mga namamahala dyan. Especially ang ang DPWH. Kung may mga proyektong nasa ilalim po ng DPWH, nang sa ganun ay may makita na po sa mga ipinangakong proyekto ng Pangulong Duterte. Ayan, no? Marami po yan na hinihintay tayo sa build projects na yan. Lagi pong marami po kasi nakakainip na, sabi ng Pangulo. Mismo ang Pangulo nang sabi, nakakainip na ang pananatili sa drawing board ng mga maraming proyekto po ng gobyerno na nakalaan po sa mga lalawigan. Ayan, ang pagnanais po ng Pangulong Duterte na mabilisan yan, especially yung mga pinunduhan ng mga infra projects, lalo po yung mga ports, mga daungan, mga airports, mga kalsada, mga ferrocarril, yung mga riles, mga planta po ng enerhiya, kuryente, mga patubig sa mga sakahan, at yung mga panlaban po natin sa mga pagbaha. Lalo doon po sa mga infiltrated ng mga komunista, mga maraming nagre-rebelde. Alam niyo, one of the reasons bakit ho sila nakakakumbinsi ng civilian support ay dahil po sa hindi makita at maramdaman ng gobyerno. The only way para maramdaman po ng taong bayan ng gobyerno ay kahit una po sa mga projects ay makita po. Projects na matatino, projects na hindi ampaw, projects na pakikinabangan ng taong bayan, at projects na hindi po kinurakutan ng pondo na ang matitira po sa proyekto ay kakarampot na lamang po. Ayan po ang hamon sa mga magpapatupad po ng proyektong kinaiinipan na rin po ng Presidente. Ipatupad nyo na! Matagal nang kailangan yan para po ang hinihintay nating iba naman ang kabuhayan ng mga Pilipino na marami pong nagsasabi simula nang ang Pangulong Duterte ay maupo, nagmahal po ang bigas, nagmahal po ang petrolyo, bumagsak ang negosyo, yung palitan po ng piso dolyar bumagsak. Parang ang nakikita natin mga reports when it comes to economy ay hindi maganda. So, ako po ay naniniwala na magkakaroon po ng positive effect sa national economy once infrastructure, big tickets project will be implemented by the government. Siyempre, lahat ng materyales na gagamitin po dyan, bibilihin, industriya, gagana. Yung mga manufacturing ng materyales niyan, na may mga nakadepending mga trabahador ng mga Pilipino, makikinabang siyempre. Ulitin ko kapag ipinatupad po yan sa lalong madaling panahon, inaasahan po natin na magpapaangat po yan sa ating bumabagsak na ekonomiya ng bansa. So ipatupad na! Areglado! 20 minutes makalipas na po ang alas 10 ng gabi. Sa iba pang mga balita, isinasapinal na raw po ng Magnificent Seven ang impeachment complaint laban po sa 8 maestradong pumabor sa pagpapatalsik kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sireno. Ayan. Yung pumabor po sa co-warrant of petition, dahil naniniwala po itong mga mamabatas na yung impeachable official ay dapat idaan po sa impeachment proceedings bago maalis. Ayan po kay Akbayan Party List Congressman Tom Villarin na nagsagawa po sila ng pagpupulong ngayong araw.
At kasama rin po nila ang iba't ibang mga abogado para ayusin po ang sinasabing impeachment complaint. Areglado? So sige. Sinabi po ng naturang congressman na isa-isa nilang sasampa ng impeachment complaint ang 8 maestrado ng Korte Suprema na pumabor sa warrant of petition laban kay Sireno upang sila din ay mapatalsik sa pwesto. Yan, siyempre impeachment complaint eh. And result na aasahan dyan ay pagbabaklas po sa pwesto. May impeach. Tingnan natin kung talagang mangyayari po yan sapagkat just like with the usual proceedings dyan sa Kamara, sa Senado, it's numbers game. Numbers game. Kung meron kang maraming boto, panalo ka. Yan. Pag wala kang makukuhang boto, talo ka. Samantala, sumailalim daw po sa drug test ang 500 empleyado po ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Yan ba'y panunularan kaya yan ng iba? Kasi alam nyo, maganda talagang habang ang gobyerno po ay nangangampanya para sa mas malinis na bansang walang drugs, dapat mismo ang mga nasa gobyerno matiyak na hindi po gumagamit ng drugs. Diba? Maliban po sa mga sangkot na ilang tao dyan. Sangkot na politiko, sangkot na pulis, sangkot na iba pang nasa gobyerno. So, pinupuri po natin ang 554 na empleyado po ng Philippine Charity Sweepstakes Office na nagpakita po ng suporta sa anti-illegal drugs campaign ng gobyerno at pinatunayan po nilang drug-free ang nasabing ahensya. Sinabi po ni General Manager Alexander Baluta ng PCSO na ang naturang drug test ay sinagawa sa mga empleyado po sa San Marcelino, mga empleyado po sa main office at sa Lung Center of the Philippines. So matotal 554 employees of the PCSO had undergone the drug test. Maliban daw kasi sa anti-illegal gambling campaign, suportado po ng naturang ahensya ang all-out war ng Duterte administration sa droga. Ayan. Tanong natin, sino kayang ahensya ang susunod na panunularan po ang naging hakbang ng PCSO? Alam niyo may gastos yan, ano? Buti ang PCSO yata ay hindi tulad kasi ng iba na may PCSO araw-araw may income. Yung ibang government agencies nakasalalay lamang po sa annual budget na pinapasa po sa Kongreso. Diba? Sir Samuel Altacamara. Yan. Kumusta kayo dyan sa Nagoya, Japan? Sino pa mga nanonood sa atin? 2,000 nanonood sa atin sige. So, tuloy tayo. Mandatory drug test naman sa mga elected officials. Yan po ay sinasangayunan na ngayon ng ilan pong mga senador. Mandatory. Kaya lang, dapat yan ay mandatory pero surprise. Kasi alam niyo pag in-schedule, may mga galing na may mga naririnig ako dati, magagaling na mga nagda-drugs. Yung dating di ba may drug test dati sa pagkuha ng lisensya sa LTO, driver's license. Kung ano-anong mga pamamaraan ang ginagawa para makalusot po sa drug test. Kesyo ganito, kesyo ganyan. So dapat yan, mandatory pero surprise drug test. Para yung mga malilikot at gumagawa ng paraan para umiwas na matuklasan na sila po'y gumagamit ng drugs, ay masakote talaga. Okay, sige. Misencounter sa Samar, kinamatay po ng 6 na pulis. Sino bang may pananagutan?
Nagkasagupa po ang mga pulis at military. Isa pong insidente na nakalulungkot sapagkat pulis sa militar, militar sa pulis, taong bayan po ang nagpapasweldo sa parehas na ahensya, kapwa natin Pilipino ang mga natodas, at yung kalaban natin totoo ay siguro nagtatatawa ngayon. Pinagtatawanan siguro ang dalawang ahensya po ng gobyerno, ang PNP at saka ang Armed Forces of the Philippines, na yung resources po ng gobyerno ay nagamit sa kapwa nasa serbisyo. Nananalangin po kami na sana ay hindi na maulit po ito, no? Habang may sinagawa na, may nilikha na pong special task force, both the PNP and the I think pinagkasunduan po ng PNP at ng militar ng isang task force po ay buuin upang imbestigahan paano nangyari ang misencounter. But somewhere along the way, sigurado pong may pagkukulang dyan sa komunikasyon. Di po ba? Ulitin ko, ang sinasabi ko po dyan ay that's a blatant a showcase of failure of intelligence. At sana po ang ating hiling, sana po ay wag nang maulit yan sapagkat yung mga pamilya ng mga namatay na yan, sinasabi nga po nila, natanggap namin na posibleng mamatay ang aming kamag-anak, ang aming mahal sa buhay, pero wag naman sa kapwa na sa serbisyo, wag naman sa mga bala ng militar. At kami po ay nakikiramay siyempre sa pamilya ng anim pong mga pulis na nasawi sa misencounter. Nakikiramay tayo dyan. Yung mga pangalan, tingnan nga natin yung mga pangalan sapagkat yung mga pangalan ay nandito sa atin na nais po nating pahatda ng pakikiramay siyempre. Yung pamilya po ng mga nasawing pulis, saglit i-retrieve ko lamang yung mga pangalan ng mga pulis na nasawi at ulit-ulitin natin yung ating pakikiramay. Nasaan na ba yun? Nawala. Bakit nawala? Sige, nandito yata. Saglit ha. Lubos-lubosin na po natin ito at patapos na po tayo. Okay. Nasaan na yun? Nais nating banggitin lamang yung pangalan po ng mga pulis bilang pakikiramay sa pagkasawi ng naging walang kalaban-laban po yung mga pulis sa militar, no? PO1 Phil J. Ray Mendigo, PO1 Edwin Ebrado, sa pamilya po ninyo kami po yung nakikiramay. PO1 Wendell Normore, nalulungkot po ang leader ng Philippines sa nangyari. PO1 Julie Escalio, babae ito. PO1 Julius, puros PO1 ito. Julius Juarez. And PO1 Ruel Reyes, pang-anim pong nasawi. Lahat po mga PO1 ng Philippine National Police. Muli ang aming pakikiramay sa hindi tama at hindi napapanahong pagkasawi ng mga nasa serbisyo, mga batang-bata pang pulis na nagpapatrolya sa Sitio Lunoy, Barangay San Roque, Santa Rita, Samar. Kahapon po ng umaga at nakasagupa po ang mga miyembro, kasapi po ng Philippine Army. Mga kaibigan, I think we have to wind up our program 10:31 in the evening. Yan po ang ating pang-Martes na edisyon ng palatuntunang Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines. Salamat po sa ating nag-iisang tagapag-ulat ngayong gabi, si Nolan Ariola. Hindi nakalasot si Jojo Sikat at si Hil Tamayo. Bueno, salamat po sa mga kay Architect Pinoy Bautista muna. Thank you, Architect, for visiting our studio. At sa ating dalawang piloto sa gabing ito, Engineer Oliver Licop and Teo Villamil.
Thank you guys. And once again, congratulations sa matagumpay na execution ng ating remote broadcast kanina po sa Bible Cafe. And do you expect na yung ating mga broadcast ay magkakaroon po ng mga innovation? We're gonna broadcast outside the studio, wherever we wanted to broadcast, as long as there's a signal of the internet. We hope to do that very, very soon. And same technology ay ipagagamit po natin sa mga reporters natin so that yung mga reporters natin can do a live report sa ating mga palatuntunan. Thank you so much, guys! Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol na kami. Maraming salamat, magandang gabi, God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.